Good afternoon. We come now to number 5, polarization or transmission of pakikisama as values. Gorospe 1974 identifies pakikisama together with bayanihan or team spirit as one of the Filipino values which has emotionally resonance for the Filipinos. Similarly, Espiritu 1976 also pinpointed pakikisama as one of the Filipino values which has potential for development. Both clarify that if carried to the extreme, pakikisama can become an obstacle to progress, yet it can be utilized to promote development and can work for either good or evil. So, sabi ni Gorospe, ang pakikisama or bayanihan or we call team spirit ay nasa dugo na ng Pilipino or nating mga Pilipino. Those values which has emotional resonance for the Filipinos. So, titignan natin ang mga bagay na to as tayo ay isang mga Pilipino. So, Filipino values has potential for development. So, tayo nga po ay meron pong spirit na kayang makisama. So, hindi tayo kagaya ng ibang mga nations or ibang mga lahi na nahihirapang maka-adapt. So, tayo bilang mga Pilipino, we have the values or the team spirits or bayanihan na tinatawag natin pakikisama, and we are known into that kind of attitude. So, titignan natin yung mga bagay na to in our daily living. So, mapapansin natin, mga Pilipino ay napaka marunong makisama sa lahat ng pagkakataon. So, ayun nga. So, titignan natin, sabi dito, now, pertaining to the subject matter regarding values such as shared behaviors and norms of a group, pakikisama is one such model value that is so essential for a group to last and strongly hold together the camaraderie, the group, in spite of the members' different backgrounds and conflicting views or attitudes. Ano nga ba ang camaraderie or camaraderie? Sabi dito, camaraderie is a mutual trust and friendship among people who spend a lot of time together. So, ang mga Pilipino, we Filipinos are known sa word na pakikisama. So, ibig sabihin, napakadali lang sa ating makisama sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng klase ng tao, either kalahi natin o hindi man to. So, titignan natin yung word na camaraderie, mutual trust. So, ibig sabihin, nakakapagbigay tayo ng tiwala sa ibang tao and even friendship among people who spend a lot of time together. So, titignan natin yung mga bagay na to. It helps us being Filipinos na mas maging strong tayo. And our values is very needed and napaka essential siya sa mga buhay po natin. So, titignan natin yung mga bagay na to. The group, in spite of members' different backgrounds and conflicting views or attitudes. So, yung mga bagay na to ay nakakatulong sa word na pakikisama. So, ang pakikisama as values ay malaking bagay sa pagbuo or nating mga Pilipino sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Okay, sabi pa dito, they tend to agree on certain matters and this is the partly due to pakikisama or one's effort to go along. Even so, pakikisama is two-edged sword which connotes both positive and negative denotations depending on the nature of samahan or camaraderie. Sabi doon, positive and negative. Sabi niya, two-edged sword. Ang pakikisama daw ay two-edged swords. Sabi dito, the positive and the negative denotation depending on the nature of samahan or camaraderie. May mga bagay na positibo, may mga bagay na negatibo din sa word na pakikisama na ugali nga po or value po nating mga Pilipino. So, bilang isang mga Pilipino, as individual Filipinos, may mga ganitong bagay. May mga positive, may mga negative tayo na pag-uugali. And depending of the nature ng camaraderie or samahan. Thus,
The conception some hold on the barkada system. Tignan natin to. A peer group whose members have deep ties of friendship with one another. Sabi ni Andres, 1994. Only entails wrong values to a person, has some basis since a person may eventually rebel against parents and learn some vices through the influence of barkadas or peers. So titignan natin, may mga barkada tayo kung minsan, pero hindi sila nakakatulong. May mga barkadang negative, may mga barkadang pasaway, may mga barkada na kung saan ililid ka to the extent na makakagawa ka ng mga maling decision sa buhay mo. And we have also the positive barkadas na pakikitunguhan, and it's up to us to evaluate na yung mga bagay na to makakatulong eventually sa ating mga buhay bilang isang Pilipino sa word or sa larangan ng pakikisama. So titignan natin mga barkada, piliin natin yung mga barkada or peers na pwede tayong ma-motivate to do good, not to do evil things. Okay. In this way, pakikisama may make a good worker become one and united with his or her fellows, or may corrupt the worker by using the network of friendship or samahan in facilitating something anomalous in the office. Further, pakikisama may produce good and law-abiding citizens by living harmoniously with one's neighbors, which will be an advantage to the nation's development on the hand, but on the other hand, may disintegrate the people because of extreme emphasis on exclusive samahan, camaraderie. So titignan natin ang mga barkada or pakikisama natin sa lahat ng klase ng tao, malapit ka man, malayo man yung loob mo sa kanila. So sabi dito, pakikisama may produce good and law-abiding citizens by living harmoniously with one's neighbors. So titignan natin yon. Bilang isang individual, makikitaan sana tayo ng mga bagay na good and law-abiding citizen. Hindi tayo nakakasira ng moral na ibang tao, hindi tayo nakakasira ng motivasyon na ibang tao, kundi nagiging encouragement tayo, nagiging empowerment tayo, nagiging challenge tayo sa lahat po ng ating pong ginagawa in our daily basis bilang mga tao or mga Filipino. So tignan natin itong mga bagay na to. Sabi nga po, may mga advantages at saka disadvantages yung mga nangyayari in our development sa nation building po natin. So titignan natin ang pakikisama as a values ay malaking bagay po sa kabuuan po ng isang Pilipino. Ikaw, ako, tayong lahat, sabi nga, tayo ay Pilipino. So we go now to the point ng pakikisama is a Filipino value. Pakikisama is a Filipino value. As aforementioned, we define the word value to always refer to something good, desirable, enjoyable to us and to the community. Ulitin ko, something good, desirable, enjoyable to us and to the community. Hindi lang siya pang sarili, kundi para din sa ibang mga tao. So ikaw at ako, we must value those characteristics, and that kind is pakikisama. And pakikisama is a Filipino value that we should always intake sa ating mga buhay. Huwag nating wawalain itong salitang pakikisama as Filipino values sa ating mga buhay. Okay. Also, the purpose of pakikisama is to have a good relationship with others and to avoid the conflict, pakikibaka. Ayan, conflict or pakikibaka. So, always keep in mind na ang pakikisama is a good relationship. Hindi siya kung anumang mga bagay, kundi it is a good relationship. Pakikisama, in other word, it is a good relationship. Showing to other our love, our kindness, anything, our citizenship as Filipino, nakikitaan po sana natin. It is visible, hindi siya bagay na imposible sa atin, kundi ito po yung mga bagay na kung saan makikita yung mga bagay sa iyo bilang mga Pilipino. Sabi pa dito, so if kahalagahan, which is a Filipino value that
means price, worth, and the like, we can always say that pakikisama is a Filipino value because it refers to the Filipino culture and has a purpose to make people happy, to be in peace with others, and to be closer to each other. In sense, pakikisama makes the Filipinos basically good. So ikaw at ako, kailangan natin makisama sa lahat ng tao, hindi porke meron ka nakukuha sa kanila, meron silang nakukuha sa'yo, kundi nakikisama ka kasi nga ikaw ay isang Pilipino na marunong makisama sa ibang mga tao. Hindi porke nakikisama ka ay ibig sabihin nun may nakukuha at naibibigay ka sa kanila, kundi because naipapakita mo yung totoong ugali ng isang Pilipino na nakikisama ka sa lahat ng bagay. Hindi sa lahat ng bagay, I mean, yung mga bagay na kung saan productive, hindi yung nakakasira sa ibang mga tao. This is manifested by the fact that when a disaster occurs, the Filipino responds by instinct. Sabi dito, as a Filipino, there is always a tendency, the availability to help, at times, even at the risk of one's life. So titignan natin, may mga pictures ako na hawak-hawak ngayon. Ayan, it's flashes sa mismong PowerPoint presentation namin nasa group. Makikita natin yung iba't ibang pamamaraan ng pakikisama or ebidensya na kung saan tayong mga Pilipino ay available to help at times of risky sa lahat ng pagkakataon. So, meron tayong yung mga frontliners natin, yung pong pandemic, yung COVID-19, may mga frontliners, may mga artista po tayo like Angel Locsin and the rest, Jericho Rosales, and pinangungunahan po tayo ni Presidente Duterte sa pag-i-implement ng pakikisama. So, ibig sabihin po, yung pong mga ginagawa po nila as frontliners, we have different frontliners. We all know that. And it is given in this time, in our era. So, titignan po natin mga classmates na tayo po sana ay marunong po makisama sa lahat ng pagkakataon. Sabi pa dito, these traits can be seen clearly when a fire occurs around the neighborhood, or when something is drowning, or when a relative is sick. Yung mga example na yon, kung may makikita ka na nangangailangan, not specifically or literally yung sinabi ko, kapag may makikita ka na nangangailangan, we should act appropriately para makatulong, para sa word ng pakikisama, and tayo pong lahat ay magkaroon po ng pag-uugali na word ng pakikisama. And sabi nga sa title natin, pakikisama is a Filipino value. We should always think in an appropriate way kung paano tayo makisama sa ibang tao, kung paano tayo makidil sa kanila, yung ugali natin, yung attributes natin sa lahat ng pagkakataon. We should always know that we are living in this world na hindi para lang sa sarili natin. We are a social being. So, ikaw at ako, we should always think and be motivated sa word ng pakikisama. And it is a value. Values natin to bilang mga Pilipino. And nasa loob na po natin ito. Kailangan po nating i-maximize, ma-enhance po yung mga bagay na to in order for us na mas maging kapaki-pakinabang po bilang isang Pilipino. So, ayun lang po ang Chapter 5, Polarization or Transmission of Pakikisama as Values. Good afternoon.